Magandang araw sa lahat. Gusto ko lang i-share ang experience ko dito sa aking motor na Raider 150 carb. So far, ang natakbo ko dito is 2,600 plus kilometers pa lang, since 3 months pa lang to sa akin. So yan, 2,667 pa lang natakbo ko, guys. Tapos ang pinakamalayong natakbo ko is 540 kilometers. Natakbo ko siya ng 15 hours. So experience ko dito sa Raider 150 is okay naman lahat. Wala namang problema sa long ride. Maganda siya. Tumatakbo siya ng 40 kilometers per liter ang nakakonsume niya sa gasolina. Tapos sa town driving naman, guys, nasa mga 30 kilometers per liter lang. So as of now, wala pa akong napalitan dito. So nalagdagan lang ng ito, brake lever cover, tapos itong radiator cover. So issue naman, guys, wala naman, okay naman siya. Long ride, maganda, smooth ang takbo. Problema ko lang dito is yung upuan niya, kasi masyadong slidey. So madula siya, guys, at masakit sa puwet pag matagal ka nang nakaupo. So bala ko tong palitan ng camelback. Tapos gusto ko din palitan ng shifter, ito gold na chain, tapos bracket. So sa ngayon, guys, yun lang muna ang share ko sa inyo. So magandang araw sa lahat. God bless you all. Have a good day. Bye.